Tapos kesa may bayan ni DED, Ah, oo. JTB. Sa, bago... Papunta pala si ano, JTB. Oo nga, busy Hanapin ko tayo. doon. Pambitsin mo namang bumalik, Jeff. Baka, Napunta mo ba yun, Kuya Joel? Hindi na po. Ay, hindi Baka na ako mabait. Sobra. Sabi baka nga rin nila. nagpa-farm na yun dun si Atty. JTB. Oo, asyendero yun eh. Lopez Paano ko eh. kaya mahanap yun doon? Email mo siya. Nga pala. Doon sa email niya, oh. Sabihin nung punta natin. Email mo siya, Jeff. Punta natin yung pasyente, kunwari. Babuyan yung ikaka-work ko dun, babuyan. Pwede naman babuyan doon kasi unang-una buntok na yun eh. Ako napunta ng Quezon hanggang Infanta lang. Ay, malayo Ah. din yun, ma'am. Malayo Malayo. din sa kabilang banda. Ay, yung Fanta, dun saan yun? Papunta Sabi na, Ano yung Fanta, peso? papunta na, yung pagdating ng Daet eh, kaliwa yata yun. Yung Ah, kanan. oo, oo. Yun, napunta na ako. Malayo din yun. Nag-clinic si Tong Edon eh, kuya. Tapos, nung ko na, hindi minsan tumaha ako. Pag nagbayad ng ano, cash talaga. Yung malansa-lansa pa kasi mga mangingisda. Oo. Nakabalot sa ano, yung malaking panyo. Labing dagat yun eh. Hindi, usap pa ba? Ang bago-bago. Doon naman ako sa ano nakarating, Real Quezon. Yeah. Malayo. Pero ang daan niya Laguna. Lalaguna ka bago Sa may ka- Kabinte, Ayun doon sa Kabinte. Doon sa kan. nakakit ka doon sa bundok. Sigsagandahan. Sa Real Quezon. Ano pa ba yung isang kasunod na? May dulo yun eh. General Macarios. Tapos ang kasunod niyang bayan pala yung ano na Aurora Quezon. Region 3 na. Open sea na yan eh, Pacific Oo, Ocean oo. eh. Sabi yung importante na kayo. Yung mga ganun. Alis mo na. I'm sure marami dyan. Ano po? Sana yung mga tinatarget na info kami ay kasi yung mga ganyan na ano company. Hindi sila okay with Nagkaano naman sila doon? Alam ko dati nag-advocacy na rito eh. pero dapat kasi na-assess nila. Oo. Ang ano nila, ang mga target kasi mga HR, gano'n. Kaya lang, after nun, hindi natin alam kung nadi-disseminate nila. Oo. Kasi yung importante naman doon, yung ano mo, yung empleyado. Oo. Alam naman, Hanggang sa HR lang ata nakakarating niya yung po. by companies na lang sila sa Hanggang sa HR lang nakakarating. o tapos yung HR naman papalit-palit, di ba? Iba target mo, ito region 4A, ilan yung companies na di ba? Kasi kung every year, laro ko yung may naisip ko siya. Every year, target sila. Pero yun ang yun, mga company, kasi yung mga HR, sila yung mga yung uma-attend. Yun nga to. Pero kung halimbawa siguro, Kaya, ang bilis na mag-target sa kanila eh. Ang bilis na target na minsan. pero, Minsan nagpas pa talaga. oo, pero, i-measure mo yung awareness, tulad nito, Mababa yung ba? nila alam, mababa yung awareness. Oo, target nila yun, pero awareness, sige na. Bakit hindi pa rin kilala hanggang ngayon? Sana gano'n na. Cavite, o ilan yung companies dyan. I-target nila first quarter, matapos. Parang
ginagawa ng Dole, no, bawat company talaga, Bawat pinupunta. company talaga. Lalo sa Dasmariñas, ma'am, sa EPSA, ang dami doong kampanya. Meron pa sa Rosario. I'm sure maraming mga Eh. na-aksidente ko po yan. Subakan. Kaso hindi na nila alam kung ano yung mga benefits nila. Akala nila SSS lang. Oo. Ako, nasa Labor Day kami nung ano, June 12, ano, Labor, araw ng Malayakan. Ang init ng venue. Whole day kayo. Malis na kami ng mga alas 2. Mabait naman po yung auntie. Si Auntie Roy Buenate. Siya yung ano mo. Nag-invite na sa'yo. Opo. Saan siya dati? Ayun, hindi ko din po alam. Hindi ko hindi na, wala akong, ano, panahon mag-stop. Dalawa silang bago, pati yung iyate ko bago din nalipat sa ano. Ayun na po bumalik yan. Ewan ko lang po. Nagka-close naman niya yung mga ano na yun. Diba? Yung mga, Pinatayo-tayo pa nga niya nung ano eh. Launching na nila. yung ano, mga provincial director, nakulong sa siguran. Mabait naman din kasi yung mga ano daw, siguro may nakikisamahan din sila. Mabait yung mga directors doon. Madaling approachable sila. Napunta na doon yun eh. Yung natatay. Kapag lang tayo sa analysis. Kasi yun nga yung cost. Example. Oo eh, sila yung mag-a-analyze ng ano eh, ng data natin eh. Ano ba yung measure? Oo, magkano ba yung nagagastos, gano'n. Oo, yung na-target natin ngayong year na to, kaya na yung nagastos mo dyan versus dun sa kung halimbawa na therapy sila na mas maaga, gano'n. Natin para next year. Piniset sa goal. Yung ano, yung data analysis na bawa, pangalan nito, nakapaggawa ka ng
ganito, return to work program. Tapos sila yung napabalik mo na maaga sa trabaho, gano'n. Versus dun sa matagal na hindi nakabalik sa trabaho. Sa trabaho. Yung mga gano'n ba? Hanap ka ako may ano, tapos kahit pahanap din ako. Tanong ko din yung kung sinong pwede ano. Kasi meron pa akong Pwede naman daw OJT yan. Kailangan lang na magaling na OJT talaga. Kailangan ba statistician? Oo. Kung gusto kung nagtitipid tayo OJT, pwede no. Pero kung ano talaga. May magaling akong ano, J.O. Kasi siya yung biggest man. Yung, oh. Eligibility. Siya yung gumagawa ng data namin. Yung dalawang OJT na nga namin ng ngayon ng marketing, pinagawa namin sila ng ano, yung parang promotion ng business ng ano, PWRP. Pero sasend ko sa inyo to. Sige, sige. Ganito. Sige, Galing yun. nakausapin Tapos ko. nagpagawa din kami sa kanila ng parang ano daw. Yung, di ba may ato tayo? Pinagawa namin ng video sa kanila. Send ko sa inyo. Yung how to apply for species, yan na. Sige, sige. Pinagawa namin. Pina-project namin sa kanila. Para mababa pag yan, sisend na lang natin yung video ganito. Para may guide yung mga PWR pa ng guide. Kasi kung ano, siyempre sasaya ka lang pagagaling ka. Siyempre hindi sila regular. Kung saan may opening. Mga eligible eh. Saan may opening, mag-a-apply. Eh sayang, alam na nila yung mga program. May ano pa ako eh, nag-start pa yung J.O. sa dalawang J.O. Hindi na Eh, tanong mo na yung Laguna Kasi DB. yung mga data analysis na yan, pwede nilang gawa ng video eh. Katulad ng ginagawa ng ibang bansa. Yan, papakita mo pa parang ano mo siya eh. Tapos yun na yung presentation. no? Oo, yun na yun, yung presentation. Bakit mo kailangan ng ganitong program? Bakit mo, ano yung benefit nito sa iyo, Oo. sa inyo, sa company nyo, sa employees nyo, gano'n. Ano yung effect nito sa economy, Oo. gano'n. Nandun na yun eh. Sige, mag-identify ako sa mga J.O. Tapos, i-meeting natin. Para i-discuss natin kung ano yung objective at goal. Kung kaya natin i-adjust natin. Yun nga si Mix, resign eh. Wala na, lalayas na hanggang 15 na lang yan. Alin kuya? Hanggang 15 na lang. 15 na lang ba? Kailan ko katapusan ko? Sabi niya ka na isang araw. 50? Nakapasa siya eh. Oo nga. Kaso nauna na yung pag-resign niya. Sayang yun, magaling naman. Magaling ng bata yun. Naaway kasi. Meron yata kuya eh. Sa office pag magaling ka, awayin ka. Takot na. Nagtitrending siguro. Ayan, tanong na yung Laguna de Berito. Malapit ka na sa Laguna. Ay, ay, isang pagdala. Kailangan ko pa rin ba isang video? Kahit may office order? Yung appearance? Opo. Ha? Opo. Ay, opo, sa DP ano. Attachment na sa DP. Ah. Kita mo na dito yung mga Manila. Ganda pala dito. Kita na yung Manila Bay. Kaya lang, pag pumutok ang Taal, kasama nito. Malayo po. Ay, malayo no. Doon sa Tagaytay, malapit. Nag-aalboroto ata tayo level 2. Pati Albay. Sabay sila ng bike. Ngayon. Mount Canlaon. Tatlo sila eh. Ganaon, kuya? Yes, ma'am.
nag-alporotor eh. Alam niyo, sabi ng mga scientists, dati yung loob daw ng Earth, ano yun eh, same direction yung ikot sa labas, yung external surface ng Earth. Ngayon daw nag-start na counterclockwise yun. So, mas mainit. Mas malaki ang posibilidad na sumabog yung mga mayon. Baka kaya ganun. Nagsiself-destruct na daw. Natatawa nga ako din sa mga sa images na pinadala sa Mars. Ah, Na ano lang ako din, na-amaze ako din sa mga images dun sa Mars eh. Nakita niyo ba yun? No? hindi ko na. Yung nagpadala yung NASA ng ano, yung robot dun sa Mars. Ah, Tapos nag-explore lang, nag-take ng pictures. Parang Earth lang din talaga. oh, Parang ano lang din siya. Kaso wala nga lang mga tao. walang mga tao. Mga Pero diba, eh, bato-bato lang, gano'n. Tinitingnan na nila Mundo. kung ano, habitable, kung makakasurvive ng tao. Yun nga. Parang hindi ata kasi gawa ng atmosphere niya. Ah, Oo, yata siya ano. Tsaka parang hindi pa nila na kung yung information sa water. No? Oo, walang, kasi nung nag-debut yung robot, puro ano lang talaga eh, bundok. Walang tubig. Walang mga plants. Wala din, no. Mga ano lang, ano ba yan? May mga organism lang silang nakikita na pinipicturean nila. Yung mga parang parasites lang ata yun. Pero walang mga plants. Carbona na pala tayo eh, no? Yes, sir. Sitang pala eh. Dito malapit lang pag dito ka dumaan. Bakit hindi rin masyadong traffic mo? Malaki kasi ang kalsada rito, hindi kaya ito sa dinaanan. Kala ko kami pinapara mo eh. Truck. Akampal. Nangarang yung mga truck. Yung truck na nakakubera, nagtago sa atin eh. Mautak. Daming gobyerno Sino to. ba yun? Ito na ang pinakanghuling bayan ng Cavite. Carmona. Boundary ng ano. Laguna at saka Laguna at Cavite. Cavite. Meron mo isang oras natin tinakbo yung mula Kuan pa lang. Boundary ng Tracy at saka General Trias yun. Oo, ano. Ganon kalaki. Pagpapunta pa ron ako. Pero yung tinatarget ko na maging partner natin. Alin? Ano? Ang Carmon. Yung Carmona Medical Center pa yan. Hindi ka na nabalikan kasi nabisi ako dito sa Perpetua. Ano naman yung binyan dito do? Sa kanila. Siguro mga 3 kilometers yun. Oo. Pagtawid ng tulay, Binyang na yan eh. Laguna. Dito na lang kaya ako. Dito ka Kasi na lang. parang wala kang bababaan din mamaya. May sasakyan ka rito. Oo, dito na lang ako sir. Kasi dire-diretso ka na ito mamaya. Naku, dito na po Okay, ako. Jay. Thank you po. Okay po, Thank you. ingat. Text na lang. Ay, Jay, oh, ikaw talaga.
Nakakalimutan. Iwanan pa yung Yung cellphone niya. Nung Karok to. nag-team building, kuya, yes, yung ma'am. cellphone niya naiwan doon sa office. Ay, naku. Wala siya magamit doon. May masasakyan pa siya ro. Kabisado niya na rin naman to. Dito ang daming pabrika dito. Yung kahabaan na yan. Oh. Ito pa sa kabila pa. Ayan, puro pabrika yan. Oo, oo. Tingnan mo. Ito dito na pupuntahan ko eh. Basta mga economics yun, maraming pabrika yan. Pero mo sa dami yan. Hindi gaano karami yung tao rin pag... Imposible na walang may na-accident yung nasugatan dyan. Mayroon kahit na araw-araw siguro meron yan dyan eh. Apat na bayan na lang ang babiyahin ni Sir Jeros. Parang kung galing siya sa ko yan. Makati. Makati. Ito Laguna na to ma'am eh. Laguna na. Yes ma'am. Yan, marami din pabrika dyan sa unahan eh. Itong Laguna, napupuntahan pa ni Diyos. Eh sa laki nito kung nag-iisa lang siya. Pero siya lang mag-isa. Kahit talaga ang mag-isa. Kung mas malapit na siya, no? Kuya? Yes ma'am. Ayaw. Mama.
muna kayo, ma'am. Okay lang kaya.